Checkmate. Happy Sabbath po! Uh, ako po ay masayang nakarating sa inyong church. Napakaganda po ng pagpasok. Malaki ang mga green na mga damuhan. Alam niyo po, uh, yung green na damu po ay eh nakakaayos daw ng mata. Sabi ng aking teacher sa electronics, pag hindi mo makita yung mga kulay ng resistor, tumitig ka lang sa mga green sa labas ng classroom. Hindi ko naman problema yung color blindness. Pero yung mga kaklase na hindi nila makita yung difference ng red tsaka ng yellow, ng orange tsaka ng red, titingin lang sila dun sa mga green na puno. Tapos pagka ilang minutes, pag tinignan po nila, maayos na ulit. Sabi ko po, baka kaya dahil si Moses ay hindi daw lumabo ang mata. Sabi ni Sister White, nung siya ay nasa tuktok ng bundok, nung hindi siya pinayagan pumunta sa promised land, eh 40 years siyang nakatitig sa mga green. At saka 40 years pa ulit siyang nandun sa wilderness. So, kaya siguro kahit na siya ay 120 years old, eh malinaw pa rin ang kanyang mata. Sister, pa-switch nga po. Okay, ito pala ang hindi naka-switch. I I, let's pray one more time. Our Father in heaven, we depend on you, Lord, this hour. Please uh, possess me, Lord, with your Holy Spirit. Guide me, Lord. I don't know what your children need were to emphasize. Please uh, be with us, Lord. Pour your Holy Spirit upon us O oh, Lord. Upon me and upon my brothers and sisters. We want to listen to your word. We want to surrender our, our lives. We want to pattern our lives according to your word. Be merciful to us for all our sins. Thank you for saving us, Lord, for giving us the plan of salvation. In Jesus' name we pray. Amen. <coughs> Kahit po uh, hindi ko kayo masyado familiar sa, sa akin, si Brother Melvin lang at saka si Ma'am ang medyo kilala ko dito. Ako po ay pag nakita ko yung Seventh-day Adventist na logo at saka church. Ako po ay natutuwa dahil kahit hindi po tayo magkakakilala, meron tayong mga pare-parehong pinapaniwalaan. Unang-una po, naniniwala tayo sa banal na no kasulatan. Paano ba ito i-full screen? Yan. Sabi po dito, uh, kaya po lahat ng ating mga paniniwala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hanggang 28, ay nakabase sa banal ng no kasulatan. Ito po ang pinakamahalagang bagay. Ang kapangyarihan ng Diyos, ang salita ng Diyos, nakakabuhay ng mga patay at saka nakakalalang ng mga ng sanlibutan. Ang sabi po dito ay ang pinaka-favorite text ko po dito. Bakit maraming lumalabas na Ito po. Ang sabi po sa Isaiah 8:20 To the law and to the testimony, If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Ibig po sabihin, kung hindi ayon ang sinasabi sa Biblia, walang liwanag o madilim o mali. Kaya po, ano po bang ibig sabihin ng according? Sa Tagalog po, ang according ay ayon. Eh, ako po ay teacher. Susubukan ko po kayo kung naintindihan natin ang ayon o kaya uh, para maintindihan natin ang ayon. Ang tawag po sa akin ng mga estudyante ay Sir Win. For example po, sabi ko po ay mamayang hapon pupunta tayo sa Ayas. Yun po ba? Tapos sinabi po ni Kuya Melvin, sabi daw ni Sir Win, pupunta daw tayo mamayang hapon sa Ayas. Ang tanong ko po, yung sinabi niya pa, niya ba, ay ayon sa sinabi ko? Correct. Pag sinabi po ni Kuya Melvin, ni Pastor Melvin, sabi daw ni Sir Bin, hindi daw tayo pupunta sa ayas. Yun po ba ay ayon o salungat? Yun po ba ay ayon? Hindi. Pag sinabi po ni Pastor Melvin, sabi daw ni Sir Win, pupunta daw tayo sa SM mamayang hapon. Ang tanong ko po, yun po ba ay ayon? Okay. Yun po ba ay kontra? Oo. Kasi sabi ko, ayas. Ah, pero sabi niya, SM. Ang tanong ko po, yun po ba ay ayon? Hindi siya, kontra siya. Ay, hindi siya kontra. Pero, hindi rin siya ayon. Parang nakakalito po, ano? May mga bagay na hindi natin sigurado dahil hindi natin naintindihan kung anong ibig sabihin ng ayon. Ang ibig sabihin ng ayon, yung nandun talaga sa Biblia. Halimbawa po, niresetahan kayo ng, meron po bang mga nurse, mga doktor, mga dentista, mga nasa medical profession dito, para maintindihan natin ang ayon. Halimbawa po, niresetahan tayo ng doktor. Meron akong nararamdaman na masama, ang reseta ng doktor ay ganto-ganto-ganto. Yun ang ayon sa doktor. Di po ba? Ako ay pumunta sa Mercury Drug. Sabi ko dun sa tindera, alin ba yung magandang gamot dito? Ayun, maganda ang kulay. Pwede bang bumili ako nun? At saka yun, at saka yun. Sasabihin nung nandun sa tindahan, bakit binibili mo kung ano-ano? Hindi naman sinabi ng doktor na bawal sa akin yan eh. Basta, niresetahan ako hindi naman sinabi dito, bawal. Kaya pwede akong kumuha niyan lahat. Yun po ba ay ayon? Ayon ba sa doktor yung mga kinuha ko? Hindi naman sinabi ng doktor, wag mong kumuha ito, wag kang kumuha nito, wag kang kumuha, ito, wag, kang kumuha ito, wag kang kumuha. Nandun ba sa reseta? Ay kung may sampung libong gamot doon, alang nga naman sabi ng doktor, wag kang kumuha nito, wag kang kumuha nito, ito lang kunin mo. So, ang pinaka-safe po mga kaibigan ay ayon. Dapat kung anong nasa Biblia, yung kung anong sabi ng Diyos, yun yung pinaka-safe. Bibigyan ko pa po kayo isang example. Noong unang panahon, si Cain at saka si Abel ay nagbigay ng sacrifice. Ang sabi ng Diyos sa kanila, pag nag-sacrifice kayo, ang sacrifice ninyo ay kordero, tupa. Pero may naisip si Brother Cain. Sabi niya, hindi naman bawal mag-ano ng, ano, ng gulay gulay na lang ang iihahandog ko. Ang tanong ko mga kapatid, yung gulay ba ay ayon sa sinabi ng Diyos? Hindi. Hindi naman pinagbawal, pero hindi siya ayon. Ibig sabihin mga kapatid, ang pinaka-safe, pinaka-sigurado tayo ay yung ayon. Yung ayon, wag na tayong makulit. Wag na tayong mag-imbento ng ating kung ano-anong naiisip. Kung ano yung ayon sa Diyos, sa salita ng Diyos na sigurado natin, yun yung ating gagawin. Kaya po ang sabi dyan sa Isaiah 8.20, To the law and to the testimony, if they speak not according, sa Tagalog, pag hindi ayon, there is no light in them. Diyan po nakabase ang prinsipyo ng lahat ng ating mga beliefs. Ng ating mga beliefs. For example, dito po sa baptism, Pinagbabawal po ba ang pag-baptize ng wisik-wisik sa Biblia? May nakita na kayong verse? Thou shalt not baptize with sprinkling. O kaya, thou shalt not baptize with uh, vacuum cleaner. Malilinis din naman yun eh. Thou shalt not baptize with uh, infants. Wala naman, di ba? Bakit hindi natin ginagawa? Hindi, ayon. Di ba? ba? Naintindihan na natin yung ayon? So kahit hindi pinagbabawal, pag hindi ayon sa Biblia, hindi tayo sigurado dyan. Huwag natin magpipilit kasi delikado tayo dyan. May sinasabi ba sa Biblia, bawal mangilin ng linggo? Bawal ilipat ang... Wala naman. Pero ang sabi ng Diyos, ay ito, ang Sabado ang ating ipapangilin. So dyan po nakabase, mga kaibigan, ang lahat ng ating mga paniniwala. Kung medyo nag-aalangan kayo, na hindi nyo alam kung nasaan sa Biblia yun, yun ay dahil hindi pa natin napag-aralan masyado or nakalimutan na natin. Kaya po tayo yung magre-review ng ating maniniwala. Okay. Ang, ang Biblia po ay Old and New Testament. Sabi ng iba, New Testament lang ang gusto kong paniwalaan. Pero sabi ng mga writer sa New Testament, ayon kay Moses, ayon kay Isaiah, ayon kay Joel, So, ibig sabihin yung New Testament, naniniwala din sa mga tao sa Old Testament. Okay. So, malinaw po ang Bible, ang ating basihan. Ang Trinity, ang Trinity po ay wala sa Biblia. <laughs> Paano yan? Pero, yung idea niya, nandoon. Yung concept niya, sabi diyan, baptize them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sabi na sa creation, let us make man in our image. Our. Plural. Tsaka, maraming maraming pa po ang, ang sinasabi sa Bible niyan. Ang Trinity po ay hindi magkasya sa mathematics. Siguro sasabihin niyo, 1 plus 1 plus 1, bakit 1 pa rin? Kasi ang Diyos ay hindi kasya sa English na dictionary. Ang Diyos ay hindi magkasya sa Tagalog na lingwahe. Ang Diyos ay hindi magkasya sa Greek, sa Hebrew at sa paghalo haluin lahat, pati mathematics. Hindi po ma-describe ang Diyos fully. Kaya hindi talaga natin maubos ang description ng Diyos sa ating mga lingwahe. Kaya medyo yung lingwahe natin ay kulang upang ma-describe ang ating Panginoon. Ang ating Diyos Ama, the Creator, the Source Sustainer, Sovereign, siya ang mamayari ng lahat ng mga bagay. Ang ibig sabihin ng Sovereign, kahit na siya ang may-ari ng lahat ng mga bagay, tayo ay meron ding pag-aari pero sa kanya talaga 'yon. Parang pag may lupa ka dyan, pag kailangan ng gobyerno, sa Pilipinas pa rin 'yan kasi nakasulat sa constitution, merong sovereign. Okay. And God the Son, ang ating pag-asa si Jesus Christ who became incarnate, who was a propitiation for our sins and who was who is our example, who lived a sinless life. He became truly man. Okay. He was tempted and the Holy Spirit, yan po ang ating topic ngayon sa Sabbath School. Ito po ang isa sa mga favorite kong topic sa uh, Holy Spirit. Dahil uh, minsan, naging guilty ako. Sabi ko, bakit parang hindi ko kilala yung si Jesus at saka yung God the Father. Pero yung Holy Spirit, kilala ko kasi. Nararamdaman ko, nakikita ko kung anong ginagawa niya. Tsaka parang ginagabayan tayo ng Holy Spirit. Pero nakikita ko sa Bible, isa lang talaga yung kanilang trabaho. Jesus Christ sends messages from the Father through the Holy Spirit and the Holy Spirit gives to the prophets and the prophets write and then we read. Isaiah, Jeremiah, Genesis, Exodus, and LNGY. Ang mga prophets po sa Bible at saka sa lahat ng panahon, hindi kumukontra sa mga propeta na nakaraan. Sabi ni Jesus, Jesus himself is a prophet, he is the Son of God, but he said, I come not to destroy the prophet, the law and the prophets, but to fulfill. Ibig sabihin kung merong nagsasabi na ganto kaming prophet, prophet si ganto, prophet si ganto, dapat hindi nila kukontrahin yung mga prophet na, na, na sinauna. Kaya po, ayan, kaya kahit na si Moses, yung lahat ng Bible writers, pag binasa niyo lahat, binasan natin lahat, walang nagko-contradict. Sila po ay iisa ang sinasabi. Actually, noon pong madiskubre yung mga scrolls doon daw sa Dead Sea. Na ngayon ko lang nalaman na hindi lang pala Bible ang nandun sa scroll, sa sa ano sa mga cave yung Dead Sea Scrolls yung mga cave. Maram parang mga library pala yon. And nagkataon lang may mga doon yung mga books ng Bible. Kaya lang ang tanong ko sa aking isip, Paano nila nalaman kung alin ang ilalagay sa Bible at alin ang hindi ilalagay sa Bible? Ang explanation na naisip ko, meron silang mga siguradong mga profeta. Si Moses, sigurado nila, prophet yan. Si Isaiah, sigurado nila yan. Kasi pati mga Hudyo naniniwala dyan. Tapos binasa nila yung mga ibang books na, na claim na from God sila. Tapos kinumpare nila dun sa mga luma, sa sigurado sila. At yung mga prophets na Pareho ang sinasabi ayon dun sa mga naunang prophets. Yun yung mga sinama nila sa Bible. Kaya po, pag may nagkiklaim kung may nagtuturo ng mga religious na mga bagay, kung may nagtuturo ng mga dito sa church o kung ano man nagsasabi sa atin tungkol sa Diyos, kailangan natin ikumpara dun sa ating mga sasigurado natin. Yun ay ang nandun sa Biblia. Okay. Dahil po ang Holy Spirit ang nagbibigay ng idea kay Moses, kaya ang Holy Spirit ang nagbibigay ng idea kay Isaiah, kay Jeremiah, kay Matthew, Mark, Luke, kay John the Revelator, kay Ellen G. White. Okay. Tayo po ay hindi galing sa unggoy. Tayo ay nilalang sa in God's image. Kaya po, yung iba nag-iisip, uh, 500 years daw yung ano, 1,000 years daw yung creation, 1,000 years each day. Pero, sabi sa Bible, and there was evening and there was morning. And there was evening and there was morning the second day. Hanggang every day ng creation, may evening and morning. Kaya, sigurado tayo na it is one week or six day creation. At dun din nakabase ang ating Sabbath because God rested on the seventh day of creation. Tayo po ay nilalang ng Diyos na perfecto, ngunit dahil sa kasalanan, tayo ay nagkakasakit. Dahil sa kasalanan, tayo ay namamatay. Ngunit tayo ay gustong ibalik ng Diyos sa unang to restore in man the lost image of the Maker. Tayo po ay nasa malaking tunggalian. Kaya merong kaaway, merong Panginoon. Sino po ang mas malakas? Ang Panginoon o ang kaaway? Panginoon. Sino ang mas maraming anghel? Ang Panginoon o ang kaaway? Gano'ng karami yung anghel ng kaaway kumpara sa anghel ng Panginoon? Twice. Kung may 100 yung kaaway, may 200 yung Panginoon. Gano'ng karami ang nagkasali ng na mga mundo dito sa universe? Isa lang. Tayo lang. Kaya tayo kasi ang makulit. Sabi ng Diyos, yan lang kainin mo. Gustong kainin tong mga prutas na pinagbabawal. Sabi po ni Sister White, dun sa ibang mga worlds, yung puno nila doon hindi pa nila nalapitan at hindi pa nila na tikman. Kasi masunurin sila, hindi katulad nating mga <laughs> dito sa, sa mundo. Sinabi na nga, ito ang kakainin ay kung ano-ano pang iniisip. So sino ang mananalo sa great controversy? Ang Panginoon. Mas marami siyang anghel, siya ang gumawa ng lahat ng anghel, pwede pa siyang gumawa ng iba. Isa lang naman yung mundo na may na nagkasala, yung ibang mga mundo, walang kasalanan. So sino ang mas marami? Yung masama o yung mabuti? Mabuti. Huwag kayong matakot sa mga masama. Namamatay yan sila. Pero ang mabubuti, bubuhayan ulit ng Diyos. Amen? Okay, tayo ay magpakabait. Upang hindi tayo maparusahan. Yan po ang great controversy. At ang Holy Spirit ay ginagabayan tayo sa great controversy. Sigurado natin ang Diyos natin ay mananalo. Ang tanong, kung kakampi ba tayo sa Diyos? Yan ang tanong po. Ang Panginoon natin ay nabuhay, namatay, at ang pinakamahalaga ay nabuhay talaga. Nabuhay ng muli. Kung hindi si Jesus Christ nabuhay ng muli, eh para lang tayo yung ibang religion, yung hero nila, nakalibing. Pero si Jesus Christ, kaya niyang buhayin ang kanyang sarili tinatawag siya ng ama at nabubuhay niya ang kanyang sarili okay the death of jesus christ kung kaya niyang buhayin ang kanyang sarili kaya rin niya tayong buhayin kung tayo ay mamamatay nagtataka po ba kayo bakit si stephen pumapayag na mabato siya para lang sa kanyang pananampalataya kasi alam niya kaya siyang buhayin ng ating diyos bakit si martin luther sabi niya, ito ang nakasulat sa Biblia. Hindi ako pwede mag-recant. Kasi alam niya, ang salita ng Diyos, kaya siyang buhayin. Kahit nabatuhin siya. Bakit si Swingley? Bakit si Wycliffe? Bakit yung mga reformers sa Europe? Bakit ang kanilang buhay ay, alam niyo mga kapatid, nung binasa ko yung aklat na The Great Controversy, gusto ko na rin, ma'am, maging martir. Kasi yung mga kwento nila, sabi ko, bakit ganun sila? Wala silang pakialam kung anong mangyari sa kanilang buhay basta masundan nila ang nasa Biblia. Ay patayin pa sila. Kaya gusto ko na rin maging martir. Basahin niyo mga kapatid yung aklat na pinapamigay natin, The Great Controversy. Malalaman natin kung bakit tayo protestante. Dahil gusto natin ayon sa banal na kasulatan. Ayon. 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 Yun lang ang mahalaga. Ayon. Ito po ang pinakamagandang fundamental belief. Salvation. Dahil lahat tayo pag wala nito, nako, dun tayo sa impyerno. Mabuti na lang, kahit na si Moses po ay nakapatay sa Egypt, pinayagan ng Diyos na ang magkarga ng sampung utos. Ang nakasulat, huwag kang papatay. <laughs> hindi po ba? Bakit hindi humanap ang Diyos ng isang taong hindi pa man lang nakapatay? para kumarga ng Ten Commandments. Ibig sabihin mga kapatid, kahit na gano'ng karaming kasalanan ang nagawa natin, pwede pa rin tayong gamitin ng ating Diyos. Amen? Kahit pa naparami nating napatay, natutoo o napatay sa ating salita, o napatay sa ating masasamang ginawa, pag tayo ay binago ng Diyos, meron pa rin tayong gagawin para maligtas ang ibang mga tao. Bakit ang sumulat ng halos kalahati sa New Testament. Si John, ah, uh, si Paul, na dating Saul, siya ang dating nagpe-persecute. Pero nung siya'y binago ng Diyos, nung siya'y tinawagan ng Diyos, siya ang sumulat ng halos kalahati sa aklat ng New Testament. Ibig sabihin, kahit marami kang pinay-persecute dati, pag tinawagan ka ng Diyos, pag nagpagamit ka sa si Diyos, ang kalig gagamitin ka para sa kaligtasan din ng ibang mga tao. At marami pong mga taong ganyan. Akong kilala na mga dating maraming ginagawang kalukuhan. Katulad ko rin. Pero ngayon, sa tulong ng Diyos, ayaw nang gumawa ng kalukuhan. Okay. Ang pinakabagong fundamental belief po natin, itong growing in Christ. Ito po, ang background nito ay dahil dalawang part po ito. Yung una, kasi marami pang natatakot sa mga multo, mga aswang, ganun. Ang sabi po sa Biblia, sabi sa Romans, nasaan yung Romans dito? 8. I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, fallen angels, nor principalities, nor powers, natatakot po ba kayo sa mga Illuminati, sa mga secret societies, sa mga ganyan-ganyan? Sabi sa Bible, huwag tayong matatakot. Dahil sabi ay, nor powers, mga power, mga tao lang yan, mamamatay din yan balang araw nor things to come, nor height, nor death, nor any other creature, evil creature, shall be able to separate us from the love of God. Kaya dun sa aming school, pag may napoposes ng evil spirit, pag nakatawag sila sa pangalan ng Panginoon, takbo ang masamang espiritu. Mas makapangyarihan ang pangalan ng Diyos. Pag minsan, pag marami akong nakain, at ako ay natulog, nakakapanaginip ako ng masasamang panaginip, at nalaman ko, narinig ko na pag tumawag tayo sa Panginoon, tayo ay ililigtas niya. So minsan hinahabol na ako ng mga buaya dun sa panaginip ko. Pag tumawag ako sa Panginoon sa panaginip ko, biglang tumitigil ang aking bangungot. Kahit sa panaginip, mga kapatid, pag tumawag tayo sa ating Panginoon, tayo ay ililigtas niya. Minsan naman, pag ako'y lungkot na lungkot sa buhay, nung unang mga panahon, at ako'y nadidepress, sabi ko sa Panginoon, gusto ko na pong mamatay. Alam ko bawal patayin ang sarili. Gusto ko nang mamatay, ayaw ko na pong mabuhay. Dahil marami akong iniisip na problema, na hindi naman talaga problema. <laughs> so, binigyan ako ng Diyos ng panaginip. Ako po ay nala nalaglag sa mataas, galing sa mataas na lugar. E Siyempre, pag nalaglag tayo, anong gagawin natin? Mananalangin tayo. Lord, save me! natigil yung panaginip ko. Sabi ko sa, nung nagising ako, sabi ko, akala ko nananalangin ako na ayaw ko nang mabuhay. Pero nung nalaglag ako, bigla ako na nanalangin. Ibig sabihin, kahit pala ikaw ay lungkot na lungkot, pag ikaw hahabulin ng buaya, ikaw ay tatakbo pa rin. Dahil ayaw mo pa rin, gusto mo pa rin mabuhay. Growing in Christ. Ang isa pa pong part nito ay kailangan natin magbasa ng Biblia. Kahapon po na traffic ako, ako ay papunta dun sa Raffles Tower dahil inihiram ng CLC yung gamit ko. Eh, apat na oras ako sa traffic. Inis na inis na ako. Mabuti na lang na-impress ako ng banal na espiritu siguro na makinig ka ng revelation. So pinapaulit-ulit ko yung revelation ng MP3. Revelation 18, 1920. So ako po ay na-comfort kahit na nandun ako sa traffic ng 4 hours. eh, kailangan natin magkinig sa salita ng Diyos kumanta ng magagandang kanta and mag sa worship and mag-participate sa mission ng church. Yan po ay tuloy-tuloy. Kailangan natin mag-aral dahil hindi natin na-memorize ang Bible. Pag-memorize natin ang Bible, siguro kunti na lang natin pag-aralan. SOP na lang, ma'am. <laughs> Pero yan po, ang church, napakaganda po ng theology ng church. Simula pa nung unang panahon, lahat ng naniniwala kay Jesus Christ kasama sa church. Actually, kahit sila Moses, mga Adventist yan. Kasi naniniwala sila sa Second Coming and Sabbath Keeper sila. Okay. Hindi yan po kung saan-saan dahil merong tinatawag na church. Sa, sa Revelation, merong woman na pure at saka woman na harlot. Yung harlot, maraming anak yun. Kaya maraming false na church. Yung woman na pure, isa lang yun. Kaya meron lang isang pure na church. Paano natin malalaman kung alin yung pure na church? yung ang turo ay ayon sa Biblia. Ibig bang sabihin ang miyembro sa lahat ng sa pure church ay lahat uh, walang sala? Eh, nandun nga si Judas at saka si Pedro na kung ano-ano sinasabi minsan. Pero ibig sabihin po, ang turo dapat ay ayon sa Biblia. Kaya paano natin masusuri ang mga different kinds of denomination? Titingnan natin kung ang turo ay ayon sa Biblia. Napakaganda po. At na nga, ang napakagandang promise po nito sa prophecy, si Jesus Christ ay darating para sa si isang pure na woman. Ibig sabihin, merong isang grupo ng believers na pagdating ni Jesus Christ naniniwala ayon sa Biblia. Yan po, pag tayo nalaman natin ang tamang iglesia, hindi tayo paupo-upo lang. Dahil tayo ay remnant. Yung remnant, alam niyo mga kapatid, Maraming tao, pero yung kunti lang na sumusunod, yun ang remnant. Sa Bible, maraming remnant yan. Pag maraming tao, yung kukunti na sumusunod. So ngayon, tingnan niyo lahat ng denomination. Sino ang nagtuturo ng ayon? Bu lahat ng Ten Commandments. Ang remnant. At meron tayong mission. Tayo ay mga ngaral, into all the world. This proclamation is symbolized in Revelation 14. Okay. At saka tayo po ay iba-iba, pero tayo ay iisa. Ang ating head ay si Jesus Christ. Merong magaling mag-organ, magaling mag-piano, magaling mangaral, magaling ngumiti, magaling makinig, magaling uh, kumanta, magaling magpindot-pindot dyan, magaling mag-welcome, at yung iba dyan, nakikinig lang pero meron ginagamit ng Diyos sa kanilang mga talento. Ayan po ang baptism. Kaya naniniwala tayo sa baptism. Meron dating daging napuposes dun sa amin. Pero nung siya ay nabinyagan, wala na. Kasi grabe ang baptism. Nandiyan ang binabanggit ang pangalan ng Diyos Ama, ni Jesus Christ at ng Holy Spirit. Napakakapangyarihan mga kapatid ng baptism. Kaya napakalaking karangalan ang mabinyagan ng ayon sa Biblia. Naniniwala rin tayo sa Lord's Supper. Sabi ni Jesus Christ, kaya tayo ay magsisi sa ating kasalanan, tayo ay magsisi sa ating mga kasalanan sa isa't isa, at tayo ay magpakumbaba. Tayo ay maraming gift and ministries, kaya wag lang kayong tututok sa isang ministry. Marami. Kasi mas marami daw talent, mas maraming talent binibigay pa ang Diyos. Pero kung hindi gagamitin yung talent, eh, Itatapon kayo dun sa labas ng siyudad. Di ba sabi sa Bible? You wicked and unfaithful servant. Throw away. At dun sa likod. Kaya gamitin natin ang talent. Lahat ng anak ng Diyos may role sa kaligtasan ng ibang mga tao. Huwag kayong papayag na walang kayong gagawin. Missionary tayo lahat. Ang walang ginagawa ay tatamarin at lalamigin. Yan po ang gift of prophecy. Ang Holy Spirit ay pinadalhan ni Jesus Christ ng messages from God the Father and binibigay sa mga prophet. Ang mga prophet ay hindi kumukontra sa mga previous prophet. Alam niyo po ba, lahat tayo ay propeta? Bakit? Sabi niyo, Adventist kayo. Ang ibig sabihin ng Adventist, Jesus is coming. Yun po ba ay totoo? Yun po ba ay prophecy? Pangalan nyo pa lang may prophecy na ang Huwag kayong loko kasi tayo lahat ay prophet. Alam nyo ang kap ang alam niyo mga kapatid ang kaparosahan ng prophet na sumasalungat sa sabi ng Diyos sa Old Testament. Ang prophet daw na pag nagpredict naging tama tapos sabi niya ito yung sinasabi ng Diyos pero hindi yun pala ay papatayin ng Diyos. So wag tayo magpa ng hindi ayon sa kasulatan dahil Papatayin tayo balang araw. Pero pwede tayo magsisi. So yan po ang gift of prophecy. Siyempre, si Ellen White yung big prophet, yung major prophet. Pero sabi kasi sa Joel, In the last days, the Spirit of the Lord will be poured out upon all men, and your sons and daughters shall prophesy. Sabi pa sa 1 Corinthians 14, encourage in prophesying. Yan. Huwag lang tayo magsasabi ng hindi ayon. Huwag lang na huwag tayo magsasabi ng mga turo na hindi ayon sa kasulatan. Yung mga ating kwento, pag hindi yan ayon, wag na natin ikwento. Yung ating mga idea, pag hindi yan ayon sa Biblia, wag na natin ikwento. Ang law of God, Ten Commandments, sabi ni Jesus Christ, It is written, thou shalt not commit adultery. But I say unto you, ini-expand niya, If a man looks on a woman with lust, he commits adultery with her in his heart. Ang question, sinong nag-adultery? Yung tumingin o yung tiningnan? Eh bakit sabi with? Pwede ka ba mag-adultery mag-isa? Pareho kayo kasama. Kasi with her. Commits adultery with her. Hindi, commits adultery alone. Walang adultery na mag-isa kailangan one or more, uh, two or more. So, mag-iingat tayo mga girls sa ating mga panunood. Huwag masyadong maganda. Huwag nakakatukso. Alam niyo ba kung anong nakakatukso? Alam niyo na yon. Nandun sa TV. Manood lang kayo ng TV. Kaya lang pag nood kayo ng nood ng TV, para tayo mga Israelites, tingin ng tingin sa mga Canaanites, nagiging ganun din tayo. Kaya yung TV nyo, dun nyo na lang ilock sa 3ABN at sa Hope Channel. Diba? Amen. Kasi mga kapatid, katulad niyan. Alam niyo po ba kung gaano kaikli dapat ang palda? Ito, mahirap ito i-sermon, kaya walang magsi-sermon nito, pero ako na lang magsasabi kasi pagkatapos ito, alis naman na kayo ako eh. Gano'n ba kahaba dapat ang palda ayon sa kasulatan? Hindi ayon kay Serwin, ayon kay Ma'am, ayon kung sinong pastor, ayon sa propeta na sigurado natin. Mga kapatid, kung hindi nyo ito alam, ang Diyos ay pinapatawad kayo. Pero pag bumili pa kayo ulit ng ganto, ay mag-ingat kayo. <laughs> so mga kapatid, alin ang gano kahaba talaga dapat ang ating, ang inyong palda? Naghahanap ako ng picture nito ma'am sa internet. Kaya lang gusto ko i-demonstrate yung tama, yung mali, yung mali at saka yung tama. Kaya lang pag nilagay ko yung mali, yung mga lalaki, lalaki doon titingin sa mali. So mabuti na lang ang Holy Spirit nagbigay na ng picture sa internet meron ako nakitang miniskirt na may pants sa ilalim. At saka hindi siya colored. So, hindi siya nakatokso. So, ito daw pong masyadong mahaba na nawawalisan yung yung ano, o, oh nawawalisan yung mga bato, yung mga daan. Hindi daw yan maganda kasi madumi. At saka mabigat. At saka pag umakyat sa hagdan, itinataas nila ganun yung mga ring. At pag tinaas nila, marami kang nakikita dun sa ilalim mas lalong na-expose. Ito naman pong sabi dito, pag ang reference po mga kapatid, kasi dapat, I want to be faithful. Brothers and sisters, even if you don't like what I say, I just want to be faithful what is according to what is written in our prophets. Ang reference ay 3SM277. Sabi ni Ellen G. White, binigyan siya ng Diyos ng pangitain. May tatlong grupo ng babae na nakita niya. Yung isa, sobrang hahaba, nalilinisan yung street. Yung pangalawa, sobrang iikli, hindi abot sa tuhod. Yung pangat yung pangapat at pangatlo, yun yung tama. Maayos ang lakad nila at saka hindi sinakakatukso. So, ang tanong, ibig sabihin, pag hindi abot sa tuhod, huwag ko nang sabihin, alam nyo na. So, ang tanong, gano'ng kahaba? Meron sinasabi na gaiter boot, G-A-I-T-E-R. research ko sa internet, nakita ko hanggang dito yung gaiter boot. Sabi ko, kung hanggang dito, eh, di ko conflict siya dun sa isa. Pero, ma'am, ko sa internet, Gator Boot 1800s. Yun pala yung 1800s na boot, hanggang dito. Ah, binago rin ng kaaway pati yung definition ng Gator Boot. So, na, alam nyo na mga kapatid, paglubog ng araw, pupunta kayo sa Ukay-Ukay. <laughs> Or sa SM. So, yan po ang law of God, thou shalt not steal. Kaya huwag kayong gagamit ng mga pirated. nakong ano-ano. Kasi sabi, thou shalt not steal. Mabuti na lang, may mga libre na. And Sabbath. Kaya lang, 11.30 na tayo pa ay magbibinyagan. Kaya i-dediretso ko na po ito. Ang Sabbath po, ang pinakamahalagang pagsubok sa huling panahon. Kaya siguraduhin natin ang ating pangili ng Sabbath ay ayon sa Biblia. Yan po, ang Sabbath Marami, maraming mamamatay dahil sa sabat, pero marami ring mabubuhay dahil sa sabat. Ako po ay nagtataka. Minabanggit ni brother ni Kuya Melvin na nagtutulong ako sa kapitulo versikulo noon. Nagtataka po ako, maraming nagpapabinyag. Sabi ko, alin yung message na yung nakakinig kami ng testimony? Ang pinakamaraming testimony na sabi nila, ito yung mensaheng nakapabinyag sa akin. Yung sabat. Sabi ko, nagtataka ako. Akala ko, pag grace, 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 fellowship, relationship, yun ang nakakabinyag. Pero ang sabi ng mga nagpabinyag, yung Sabbath message ang nakakuha sa kanila. Nagtataka ako. Bakit yung pinakamahirap na mensahe, ang pinakamaraming nakukuha? Ang sagot, nakita ko mga kapatid, dun sa binasa ng ating scripture reading. Ang sabi po sa ating scripture reading, ay, the law of the Lord is perfect, converting the soul. Ang law pala ng Diyos, ang nagko-convert. Ah, naintindihan ko na kung bakit ang pinakamaraming nahahakot yung Sabbath, ang sunod yung Leviticus 11, yung mga pagkain, at ang sunod yung church doctrine. Yung pinakamatitigas na mensahe, pinakamaraming nahahakot. Yun pala ang explanation. Okay, didiretso na po natin yung Sabbath, tayo ay nagbibigay ng tithe and offering dahil malaking opportunity yan to send our money to heaven. Tayo ay, naku, napakagandang topic ito. Pero sa na lang. Tayo po ay nabubuhay ayon sa kasulatan at saka nire natin ang ating mga magulang pag sila ay nasa Panginoon. Sinusunod natin ang ating magu mga magulang pag sila ay nasa Panginoon, nire-respeto natin sila kahit sila ay mali. Respeto lang. Pero ang sunod, obey your parents in the Lord. Respect, uh, honor your father and mother. O iba yung honor sa obey. Obey in the Lord, honor always. Okay. Mga asawang lalaki, minamahal dapat ang asawang babae. Ang asawang babae, nagpapasakop dapat sa asawang lalaki ang nakasulat po sa Ephesians 5. At ang ating Panginoon ay ang siyang ating minister in the heavenly sanctuary. Meron pong sanctuary sa langit. Hindi yan mababago yung belief na yan. Kahit sinong PhD ang magsabi na wala na yan. Every 10 years daw may kumukutkut niyang belief na yan pero siya ang natatanggal. Kasi sabi ni Ellen White, sabi ng prophet na sigurado na natin hindi yan mawawala. Second coming, of course, tayo ay mga Seventh-day Adventist. Nasa pangalan natin ang second coming. And pagka second coming, nandiyan ay bubuhayin yung mga patay. Mga kasama natin si Moses at saka yung iba-ibang mga hero. And isang 1,000 years tayo sa langit na magtitingin ng mga kasalanan ng iba. Bakit sila hindi naligtas? Kaya ang mahalaga mga kapatid, kahit gaano karami ang ating kasalanan, tayo ay magsisi upang mapatawad ang ating mga kasalanan. 1,000 years. Kaya pala kahit mamatay ako ngayon dahil matigas yung aking prinits. okay lang, kasi bubuhayin naman ako ng 1,000 years. Pagka 1,000 years, meron pang new earth na forever. Yan, ang totoong forever. So yun po mga kapatid, ang pinakamahalaga ay yung ating paniniwala at pagbabasa ng ating Biblia. Tayo po ay manalangin sa ating pag-close. Our Father in heaven, we praise you Lord for the church. We praise you Lord for the truth that the Holy Spirit has given us from you from the God the Father. We praise you Lord for the presence of the Holy Spirit to guide us Lord. We are nothing Lord without you Lord. We are hopeless without you. We cannot do anything Lord without you. Apart from you we are nothing. Without you Lord, we cannot bear any fruit. Our Father, please give us wisdom and understanding in this church as we do outreach as we do evangelism. pour your Holy Spirit upon us, Lord, so that we may become bold like the apostles of old. Thank you for hearing and answering our prayers and for forgiving us from all our sins. In Jesus' name we pray. Amen. Bilang tugon sa mensaheng ating narinig, ating pong kantahin ang Draw Me Nearer sa may SDM number 187. At inaanya ako pag lahat tayo po ito mayo at umawit.